Carla, James, nandito na ang lolo niyo, bilis. Yay! Aba, at ang bilis nyo namang lumaki mga apo. Mano po, Lolo? Mano Polo, na-miss ka namin ni Kuya. Di ba, Kuya? Oo, Lolo. Akala namin hindi na kayo dadalaw dito sa amin sa Maynila eh. Abay, pwede ba naman yon? Namimiss ko na nga ang kakulitan yung magkakapatid eh. Excited din po kami sa pag-uwi nyo dito sa amin. Kasi madami na naman po kaming kwentong maririnig mula sa inyo. Tama po, Lolo. Lalo na yung mga nakakatakot, Lo. Ayan na naman kayong dalawa. Ang hilig sa kwentong katatakutan. Tuwag naman sa gabi. Wala kayong dapat ikatakot. Di ba't ang turo ko sa inyo? Ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kaya walang hindi nadadaan sa taimtim na pagdarasal. Opo, Lolo. Pero, Lolo, may utang ka pa sa aming kwento. Yung tungkol sa babaeng laging nakasombrero. May ipinakita ka pa nga po sa aming picture eh. Ah, oo. Ang kababata kong may sombrerong gawa sa abaniko. Naaalala niyo pa pala yon. James, Carla, tama na muna yan. Maghapunan na muna tayo at nang makapagpahinga na din pagtapos ang lolo ninyo. O siya mga apo, kumain na muna tayo. At pagkatapos ay itutuloy ko ang kwento ko. Yay! Oh, James, Carla, huwag niyo nang kulitin ng lolo ninyo at baka mapuyat na kayong pare-pareho. Anak, huwag ka mag-alala. Ako na ang bahala sa mga apo ko. Nako, Tay, huwag niyo sanayin yung mga yan. Hindi ka na din pwede sa puyatan. Mama, sige na, doon ka na. Gusto na po naming marinig yung kwento ni Lolo. Siya, sige. Maiwan ko na kayo. Lolo, game na. Yung tungkol sa kababata mo na laging nakasombrero. Noong ako'y 10 taong gulang pa lamang, palagi akong isinasama ni tatay sa kabukiran, kung saan kami nagtatanim ng mga palay. May matalik siyang kaibigang magaling manghuli ng iba't ibang ahas. Sa panahong yon, misteryosong dumami ang mga ahas sa aming baryo, pati na sa mga kabahayan, at maraming natutuklaw. Mabuti na lamang at nandoon ang kaibigan ni tatay na marunong sumipsip ng kamandag mula sa mga nabibiktima. Lagi siyang nasa bukid para magbantay at tumulong kung may matuklaw. Palagi rin niyang kasama ang nag-iisa niyang anak na naging kaibigan ko rin sa paglipas ng panahon. Ano pong pangalan niya, Lolo? Saria! Saria! Anong kailangan mo sa akin, Manuel? Kanina ka pa hinahanap ng tatay mo. Nandito ka lang pala. Anong ginagawa mo? Saria? Sawa? Ahas! Ahas! Manuel, huwag kang maingay. Baka marinig ka nila. Huwag kang kikilos. Huwag kang tumakbo. Hindi ka ba natatakot? Paano kung pumunta yan sa mga pananim? Tapos tuklawin ang mga magsasaka? Hindi sila manunuklaw basta hindi mo gagalawin ang lungga nila. Kailangan nilang mamatay sa Ria. Dahil kung hahayaan natin sila dyan, baka dumami pa at makapaminsala. May buhay din naman sila, Manuel. Pero madami na silang natuklaw at napeste. Hindi ka ba natatakot? Hindi. Bakit naman ako matatakot? Saria, tara na. Mas mabuti pa na umuwi na tayo. Malapit nang dumilim tapos mas mahirapan tayong makita ang daraanan natin. Mabuti pa nga na umuwi na tayo. Ay! Ang lakas ng hangin! Manuel, ang sombrero ko! Tulungan mo ako! Heto, hawak ko na. Grabe, ang lakas talaga ng hangin. Hindi kaya lumilipad din ang mga ahas? Tara na! Maglakad na tayo pa uwi! Saria, teka lang. Totoo ba to? O guni-guni ko lang? Anong sinasabi mo? Ano nakita mo? Ah! Naramdaman ko parang goma. Parang may buhay. Ang buhok mo, Saria, ano yun? Pwede ko bang tignan? Huwag mong hawakan! Tumigil ka nga!
Saria, bakit mo ako tinulak? Guni-guni mo lang yon, Manuel. Sige na, umalis ka na. Kapag nainis ako, sisigaw ako para marinig tayo ng mga ahas at habulin tayo. Wag! Saria, wag mong gawin yun. Tara na, umuwi na tayo. Hindi ako aalis hanggat hindi ka kasama. Susunod ako, Manuel. Mauna ka na. Lolo, bakit hindi siya natatakot sa mga ahas? Carla, syempre, hindi siya matatakot. 'Di ba? Sabi ni Lolo, yung tatay ng kaibigan niya, sanay humawak ng ahas. Oo nga, pero parang kakaiba pa rin siya. Parang may tinatago siya. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin siya sa akin. Palagi kaming magkasama sa bukid noon. At kahit kailan, hindi niya tinanggal ang sombrero niya. Tuwing hangin ng malakas, kapit na kapit siya roon. Parang ayaw niyang ipahawak sa iba. Dahil roon, nagsimulang magtanong ang mga tao sa baryo. May itinatago ba siya? Mang Dario, bakit mo naman hinahayaan si Manuel na makipagkaibigan kay Saria? Bakit mo naman natanong, Linda? Wala naman ako nakikitang masama sa pakikipagkaibigan ni Manuel kay Saria. Anak siya ng matalikong kaibigan, di ba? Mang Dario, hindi mo ba napapansin? Parang hindi nauubos ang mga ahas sa baryo natin. Ang dami nang napapahamak. Yung mga alaga kong manok patay na. Pati yung baboy ni Aling Rosing. Ginagawa naman ni Igor ang lahat ng makakaya niya. Marami na siyang nahuli at napatay na ahas. Anong ibig mong sabihin hindi nauubos? Mang Dario atin-atin lang to. Alam kong baka hindi ka maniwala pero... Hindi ka ba nagtataka kung anong tinatago ni Saria? Tinatago? Anong ibig mong sabihin? Bata pa yun. Inosente pa. Wala yang alam sa masama. Kasi po, sabi-sabi ng mga tao, napapansin nila minsan, hindi tinatanggal ni Saria ang sombrero niya. Kahit sa init, kahit sa ulan, wala pang nakakakita ng buhok niya. Hindi mo ba napapansin yun? At ano naman kung hindi? Baka gusto lang niyang makalayo sa araw o protektahan ang sarili. Pero Mang Dario, ang usap-usapan at baka nga may katotohanan, pinaglihiraw sa ahas si Saria. Ang sabi nila, ang buhok daw niya, hindi buhok, kundi mga ahas. Buhay na ahas. Linda, totoo ba yan? Imposible. Huwag nating idamay ang batang yun. Ang kalaban natin dito ay mga totoong pesteng ahas. Hindi isang batang walang muwang. Alam ko, Mang Dario. Pero kahit na si Igor, siya na nga ang tagahuli ng mga ahas, hindi natin alam kung ano talaga ang ginagawa niya sa mga nahuli. Kung pinapakawalan niya lang ulit, bakit parami ng parami? Ay, Diyos ko, ano yun? Baka sawa na yan, Mang Dario! Manuel? Tay? Ay, Diyos ko. Ikaw lang pala, Manuel. Akala ko kung ano na, grabe ang kaba ko. Kanina ka pa ba dyan, anak? Kadarating ko lang po, Tay. Manuel, mag-iingat ka ha? At kung maaari lang, iwasan mo muna si Saria. Sige na, Mang Dario, uwi na po ako. Magdidilim na at nakakatakot ang mga ahas na yan. Sige, Linda. Mag-iingat ka sa daan. Tay, mag-aalas 6 na. Tara na po, umuwi na po tayo. Saan ka ba galing? Sinong kasama mo? Hindi mo na kailangang sunduin ako sa ganitong oras. Delikado na sa bukid pag dilim. Kasama ko naman po si Saria. Nanghuli kami ng mga gagamba. Kumain din kami ng mangga sa may ilog. Oh, ayos ka lang ba? Wala bang nanakit sa iyo? May nakita ba kayong ahas? Wala po ngayon. Pero, naaalala niyo po yung sinabi ko sa inyo dati? Kung saan may nakita si Saria? Oo, nasabi ko na yan kay Igor. Sigurado akong inaksyonan na niya. Halika na, umuwi na tayo bago tuluyang dumilim. Teka lang, Lolo. Parang may naaalala ko na ganyan. Kuya, saan nga ba natin yun napanood? Yung babaeng may buhok na ahas? Lolo!
Si Valentina! Yun nga, malinaw na malinaw pa sa akin yung narinig kong usapan ni Tatay at Aling Linda noon tungkol kay Saria. Ano pong nangyari, Lolo? Totoo po ba yung chismis? Makapanood pa nga lang ako ng ahas sa TV. Tumataas ang mga balahibo ko. Paano pa kaya kung sa ulo ng tao mismo yung ahas? Mga po, bata pa ako noon. Kaya imbes na matakot, gusto kong makita mismo kung totoo yung mga sinasabi nila tungkol kay Saria. At ang araw na yon, hindi ko makakalimutan. Saria, huwag ka nang umakit ng puno. Ako nakukuha ng mangga, sige na. Ano ka ba, Manuel? Wala ka bang tiwala sa akin? Kayang-kaya ko to. Ikaw nga, hirap ka pa maglakad. Nahulog ka pa kahapon sa pilapil. Kasi madilim na nun pauwi tayo. Pero grabe, ang sarap pala ng mangga pag maniba lang. Yung asim at tamis, sakto lang. Kaya nga, gustong-gusto ko. Kaya aakyat ako ngayon. Bantayan mo lang ako ha. Huwag mo akong iiwan. Kailangan nating makapitas ng madami. Ang kulit mo talaga. Sige na nga. Pero dahan-dahan lang sa pag-akyat ha. Ay! Ang swerte natin oh! Ang dami oh! Kumpul-kumpul! Manuel, dali! Saluhin mo to! Eto, nakahanda na ako. Dali, iagis mo na. Ayos! Ang dami nito, Saria. Tama na muna, baba ka na. Oo na, baba na ako. Dito ako dadaan sa sangang mababa para tumalon. 1, 2, 3. Ay, ang sombrero ko! Nilipad! Ah! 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 Manuel! Bakit? As! Teka, Manuel! Itay! Itay! Alimaw! Manuel, huwag ka masyadong maingay. Baka magalit sila. Shh! Lumayo ka sa akin. Huwag mo ako sasaktan. Pakiusap, baka matuklaw ako. Tumahimik ka muna. Huwag kang sumigaw. Ang dami nila. Kumpul-kumpul. Sabi nila, mga ahas daw ang buhok mo at ang mga mata mo. Parang mata nila. Nakakatakot. Ano? Alam ng lahat? Ikaw ba ang nagsabi, ha? Akala ko ba kaibigan kita? Huwag kang lalapit. Hindi ako. Maniwala ka. Hindi ko rin to ginusto. Sabi ni tatay, ganti daw to ng kalikasan dahil dinala nila ang kapahamakan sa amin. Hindi ako nilikha para manakit. Hindi nila intensyon na saktan kayo. Kaya hindi dapat katakutan. Hindi ako naniniwala. Marami silang napatay at naperwisyo. Pinoprotektahan lang nila ang lahi nila. Dahil mas natatakot sila sa atin kaysa tayo sa kanila. Kailangan lang nilang magmukhang nakakatakot para hindi sila saktan. Pero patuloy kayong nananakit. Huwag kang lumapit. Mukhang manunuklaw na silang lahat. Ah! Saria! Anak! Saria! Itay! Nandito po kami! Manuel, ayos ka lang? Opo, Mang Igor. Nasaan ang sombrero mo, anak? Kailangan nating umalis agad. Nilipad po ng hangin, Itay. Anong gagawin natin? May nakakaalam na sa kanya. Sinunog nila ang bahay namin. Kailangan na tayong umalis bago pa tayo masaktan o gawan pa ng mas malala. Pero wala naman pong nakakita sa akin, Itay. Bukod kay Manuel. Mang Igor, huwag niyo po ako saktan. Pakiusap. Hindi ko po ipagsasabi. Mananahimik po ako. Hindi kita sasaktan. Pero wag mong ituturo kung saan kami pupunta. Kapag may nagtanong, sabihin mo wala kang alam. Bakit mo hinuhubad ang pantaas mo, Manuel? Mang Igor, heto po ang damit ko. Saria, bilis. Isaklob mo sa ulo mo. Naririnig ko na sila. Umalis na kayo. Salamat, anak. Tumakbo na tayo. Paalam, Manuel. Salamat sa'yo. Mag-iingat kayo. Manuel, anong nangyari sa'yo? Nasaan ang damit mo? Tay, Nasaan ang anak ahas na si Saria? Oh, may nakita ba kayo? Sino nakakita? po. Wala po ako. Hindi ko siya nakita. Ayos ka lang ba, anak? Opo, Tay. Bakit kayo may dala-dala ng sulo at apoy? Ang init po. Sigurado ka bang wala kang nakita kanino man kina Saria o Igor? Opo, Tay. Ay, peste! Sunugin natin lahat!
maging alinmang manok o tanim na nasira. Sandali lang! Hindi kayo makakapagsabi ng ganito nang wala pang patunay. Huwag nating kalilimutan na marami ring natulungan si Igor noon. Hindi pa ba sapat na sunugin ang bahay nila? Kulang pa yon dahil sa pamiminsala nila sa mga alagang hayop at pananim namin. Sino ngayon ang halimaw? Hindi ba't mas nakakasuklam ang asal ninyo ngayon? Hinatulan nyo na sila kahit wala pa man kayong mapapatunayan. At yun na ang huling beses kong nakita si Saria. Lolo, hindi mo ba sinabi kay Lolo Dario yung totoo? Yung nakita mo? Hindi. Kahit sa huling araw niya, nanatili yung sekreto namin ni Saria. Hindi ko sinabi, kahit kanino. Pero Lolo, kamukha ba talaga siya ni Valentina? Mas nakakatakot pa. Pero kahit ganun ang itsura niya, alam ko, mabait si Saria. Wala siyang sinaktan, kahit isa. Parang tama nga po siya, no? Na kailangan nilang magmukhang nakakatakot para hindi sila saktan ng tao. Oo, tama siya. Minsan, tayo rin ang una't paulit-ulit na nambubulabog sa kanila. Pero sa kabila ng lahat, ang naaalala ko pa rin, hindi yung takot, kundi ang kabutihan ni Saria sa akin. Buhay pa kaya siya ngayon, Lolo? Oo nga, sa palagay mo, Lo. Hindi ko alam mga apo. Pero sana, kung nasaan man siya, sana ligtas siya at payapa. Ay siya, mukhang aliw na kayo ah. Mag-aalas 10 na. Matulog na kayo. Bukas ulit tayo magkwentuhan. Kailangan ko na ring magpahinga. Sige po, Lolo. Good night po. Good night, Lo. Bukas ulit ha. Oh, bukas ulit. Tulog na kayo. Dear love, may mga kwento talagang mahirap paniwalaan. Lalo na kung hindi pangkaraniwan. Pero kahit gaano pa katagal ang panahong lumipas, malinaw pa rin sa akin ang alaala ng aking kabataan. Lalo na yung mga araw na kasama ko si Saria. Hindi ako kailanman sinaktan ng aking kaibigan. At nung nakita ko ang tunay niyang anyo, alam kong hindi niya intensyon na takutin ako. Ginawa lang niya yon para hindi ko siya saktan. Para makita kung tatanggapin ko pa rin siya kahit iba siya sa nakasanayan. Hanggang ngayon, nasa akin pa ang litrato namin. Tanda ng isang pagkakaibigang totoo at ng mga alaalang hindi ko kailanman malilimutan. Hindi dahil kakaiba ang isang tao ay masama na agad. Minsan, kung sino pa ang may itsurang kinakatakutan, sila pa ang may mabuting kalooban.